Yan, may pinapakita si ate. Iba yung binabayaran nyo, tama ng may tsura oh. Iba yung binabayaran nyo. Magkano pa yung binabayad niya? City ko naman ito eh. Kahit na, iba yan. Iba yung trabaho nila, iba yung trabaho namin. Hindi mga tulungan yung sa amin, hindi yung ano lang, ano lang. Ayan, palinis nyo no, hindi palinis nyo no, ayan o. And good morning po mga kababayan. Nandito po tayo sa PADRE FAURA. And yan, kumpiskado na po yan lahat ng mga upuan. Yan, lahat. Yan, kumpiskado po yan mga kababayan. Ito, matanggal mo to. Uy. Yan po, kumpiskado na po yan. At yun pa po yun, oh. Yan, lahat po yan kumpiskado mga kababayan ng ating Manila Engineering. Pinangungunahan po ni Sir Bautista at yung samahan po natin si Ma'am Saing. Yan. Wala dyan. Ginagawa po nila buwan po dito. Bayan. Wala pa takip. Wala pa kahit nakakulo-kulo. Yan po mga kababayan. Ito na po sila nagdadayag. Lahat po ginagawa nila mga kababayan. Yan po, siyang kukunin po yan. Tanggalin niya na. Buwan po si ate ang mayari. Ano? Ito po yung payong sinakay na po natin. Buhatin nyo lang to, lagay nyo to. Buhatin ka nito. Buhatin nyo muna to. Buto sir eh. Buto sir eh. Buo. Buo yan sir eh. Tatanggalin ko na sir. Sir, tatanggalin ko na sir. Huwag na sir, tatanggalin ko na. Ano po ba? Dapat ko na lang. Yes sir. May tsura oh. Dugitan sir, ano? Mantika oh. Bakit mo muna ito? Ibaba nyo yung mga gamit dyan. Ibaba nyo yung mga gamit. Galing na to. Oh, ibaba nyo naman to. Ay sir, ano po gagawin po doon sir? Yung po anong gagawin po yun? Yeah. Hindi, patanggal natin yung tinda nila. Okay. Kukunin natin yung sidecar. Kukuha na natin sa car. Patungan lang naman sa kanila yung patungan. Okay. Yan, sinabi po ni sir, tatanggalin po yung mga paninda. Kukunin po yung mga kariton. Yan, Sir Bautista at sinagsahin po mga kababayan. Dito tayo kasi yan, impisin na po lahat yan. Ito, ibababa din lahat ng paninda. Yan.
Kasi babalik yan eh. Babalik yan. Sabi, hoy, tulungan nyo nga ito. Sabi na ron. Pero, tulungan nyo magsama. Hey! Babae ito, Jamet! Nakagano naman ni Sir. Kahit kukunin niya yung kalito eh. Hey, isa sa inyo na yan. Yan, lupatan mo dun. Dito, tutulungan ka nila. Tutulungan nila. Yan kung gagawin po mga kababayan ay dito ilalagay sa gilid mga kababayan. Hindi kami kasama. Dito po dito sa gilid na Ang ulam mo. at ito din po mga kababayan. Tinatransfer po. Kasi po bawal po sila kumuha ng mga paninda. Yan po pala sa gilid ng KFC po mga kababayan nilalagay sa tabi. Ang daming pong tinda mga kababayan. Kaya buhat yung net kami na yun. Tulungan nyo na kami. Ano may ari? Dali mo ito. Hindi ka lahat. Kawali po. Ito na yun yung may-ari. Pino. Mainit ka. Pangit pa. Mainit eh. Yan po mga kababayan, nawasak na po yung kariton. Yan. Wala na po sila ititira. Bawasakan na po lahat yung mga kababayan. Yan, may pinapakita si ate. Iba yung binabayaran nyo. Kami may tsura oh. Iba yung binabayaran nyo. Ba, magkano pa yung binabayad niya? City rin naman ito eh. Kahit na, iba yan. Iba yung trabaho nila, iba yung trabaho namin. Hindi mo ako yung nagtutulong sa amin, hindi yung Ayan lang, sana lang. Sige yan. Ayan, palinis nyo, no? Hindi, palinis nyo, no? Ayan, no? Kami yung tsura, oh. Kanya kami lang. Ayan, paano nga palinis? Nakakapagulot. Ayan, hindi namin, ano, bahala kayo dyan. Kami sa amin, palinis yung palinis yung kami. Kasi baka, magpapunta ko na. Oo, magkano? Hey! Mga anong oras yan pa, Robert? Mga anong oras papunta doon? And dito po tayo sa tapat ng KFC po mga kababayan. And sa NBI po. And proceed po tayo dito sa yan. Okay guys, saan kayo napasok? Siloso, Times Al- Plaza. Okay, sige. Proceed tayo dito sa mga kababayan na sa Ross Boulevard. Going to... Tara, let's go! And natin po tayo. And yan po. Yan. Sampa na po mga kababayan. And nagbulasan na po mga kababayan dito sa PADRE FAURA. And yan po, kumpisado na po yan mga kababayan kasi nasa sidewalk po. Sa pangkusampa na po yan. Go, go!
kababayan. Ay, bati ka.